Hello mga katropa, welcome back to my channel. This is Edmond Reno, ang inyong tropang lakwatchero. For this vlog, puntahan natin ang hidden paradise ng Labrador, Pangasinan, which is the Tinakayanan Falls. But before that, please subscribe my YouTube channel, Edmond Reno, at paklik na rin po yung bell button para updated tayo sa ating mga vlogs and videos. Mga tropa, arat na! So ayun mga katropa, we are here already at Tinakayanan Falls after almost an hour of walking. So mabilis lang siya basta hindi ka pabebe at hindi kayo maliligaw. So tingnan pa natin kung anong meron sa Tinakayanan Falls located at Labrador, Pangasinan. So yung mga balak pumunta dito kung paano ang way. So ito ay located at Bulo, Labrador, Pangasinan. So tanong nyo na lang doon kung paano pumunta ng Tinakayanan Falls. Pag hindi mahanap, magtanong. Pag hindi pa rin mahanap, magtanong pa rin. Pag hindi pa rin mahanap, umuwi na. Mga katropa, agahan nyo na lang pong pumunta para makahanap kayo ng magandang-gandang pwesto. Kasi pag medyo late na po, kayo na lang po bahala kung saan kayo pwedeng pumesto ng mga tropa nyo. So ayun, tingnan pa natin kung anong meron sa Tinakayanan Falls. So mga katropa, kung gusto pa nating i-explore ang Tinakayanan Falls, pwede tayo umakyat sa pinakataas niya. So mag-ingat lang po tayo, medyo matarik po yung daan.
But pagdating nyo po dito, makikita nyo po yung overlooking sa baba ng Tinakayanan Falls. So ingat-ingat lang mga katropa at medyo may kadulasan po yung daan. Pero sulit naman pag narating natin itong pinakataas ng Tinakayanan Falls. So ayun mga katropa, hopefully nagustuhan nyo po ang pamamasyal natin dito sa Tinakayanan Falls, which is located at Labrador, Pangasinan. Ma-advise ko lang po sana yung mga pupunta dito, yung mga dala nyong plastic or whatever na lalagyan, pakiuwi na lang po pag wala na po siyang laman. Huwag nyo na lang pong iiwanan dito sa falls para po hindi po siya nakakasira ng ating environment. So yun lang po ang may advice ko. So, yun nga po, before I say goodbye, please subscribe my YouTube channel, Edmond Reyno, at pa-click na rin po yung bell button para updated tayo sa ating mga vlogs and videos. So mga tropa, tara na at maligo sa Tinakayanan Falls. Bye! Parating pare ko maingay. So ayun. So yung mga katropa, kung gusto pa nating